nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa programang Bible Cafe. Hatid po ng Leaders News Philippines, incorporation po ng God's Church Calvary Chapel, Baguio City. Inilinyahan ko po ang bawat isa na maging kabahagi po sa programa pong ito by sending your katanungan dito sa istasyon po na ito. At ito po yung mga numbers na pwede po ninyong magamit. Kung kayo po ay Globe user, ito po yung number, 0927-494-2175. 0927-494-2175. Sa Smart naman po, 0949-736-500. Yan. 0949-736-500. Yan po, inasahan po namin na kayo po ay magsesend at habang kami po ay nagsasalita po rito ay pwede po kayong magsend. At asahan po ninyo na bibigyan namin ng kasagutan ang iyong mga katanungan. Yes. At sa mga oras po na ito ay introduce ko rin po ang aking mga kasama, si Brother Andy at si Pastor Ram. Brother Andy, bumati ka naman sa ating mga listeners. Yes, isang magandang araw nga po sa lahat ng nakikinig and nanonood po sa ating program at this very hour. And hoping that sasamahan niyo po kami within an hour or more than an hour na pagtatalakayan po natin. We're gonna talk about the Word of God and perhaps may mga katanungan din po na ipinadala sa atin. And also, I would like to, gusto ko lang din pong batiin yung mga aking pong mga kapamilya dyan sa Davao City. I believe some of them are listening right now. Yes. Maayong, anong oras na po ba ngayon? 5:47, maayong gabi Kung sa Cebuano po, maayong gabi. And also dito po sa Baguio City, marami pong mga Cebuano speakers po dito ay maayong gabi sa inyo. That's true. Tanan. Yes. And untain nyo ang suportahan ng programa. If you have questions also, kindly send your questions para marami po tayong pag-uusapan sa gabi pong ito. Yes. Is it my turn? Yeah. Si Pastor Ram naman po ay babati rin po sa inyo, Pastor Ram. Yes, of course. Good day po sa ating lahat. At again, welcome sa ating programang The Bible Cafe. And once again, to remind you, para maging marami ang ating mga mapapag-usapan even for this episode and the coming episodes, ay send us your questions or something that you want us to talk about. Para hindi po nalilimit lang sa ating pong topic, namely sa scriptures na ating pong inaaral at the beginning of the program. Yan. Comments are also welcome. Sige po, as we always do, or we started doing even yesterday's episode, that we started reading dito sa Book of Proverbs, and we started sa chapter 1 verse 1 to 7 yesterday. Another thing that we can serve you po ay if you are somewhere sa Philippines and you want us to visit you and present or conduct yung tinatawag na inductive method, yan po ay another thing that we can serve you. Ito pong ginagawa natin, somehow ito ay inductive siya, how we look at the word, and yet hindi siya yung
tinatawag na as detail kung paano talaga inaaral ang scripture expositorily. Ayan. Kaya if you desire to present, teach, preach the Bible expositorily, ay ang inductive, yan po yung method na excellent method na maaral, ma-apply, and then all the beautiful things will come out through the study ng scripture. Kaya again, let us look at the book of Proverbs chapter 1. Ano po? Ay, by the way, bago tayo mag-start, yesterday nag-comment si Brother Renan dyan sa may Calvary Chapel, Lucena. At sabi niya, bro, hindi mo ako binati. Ngayon, binabati kita, Pastor Renan. And your family. Hopefully, naka-online ka ngayon or even watch this episode later. Magandang gabi sa inyo dyan sa Calvary Chapel, Lucena. At continue lift the torch of Christ sa mga lahat ng tao na needed to know and see the light. Hindi po ba? Okay. Ganda si Brother Chris dyan sa Las Vegas. I told him to greet him tonight. That Brother Chris, good day at may Yahweh bless your day today. Sa Las Vegas kasi madaling araw ngayon eh. Kaya, and your family, Sister Crema and the kids, ano po. Alright, with that, Book of Proverbs, chapter 1, beginning verse 8. My son, hear the instruction of your father, and do not forsake the law of your mother. For they will be graceful ornament on your head, and chains about your neck. My son, if sinners entice you, do not consent. If they say, come with us, let us lie in wait to shed blood. Let us lurk secretly for the innocent without cause. Let us swallow them alive like Sheol, and whole like those who go down to the pit. We shall find all kinds of precious possessions. We shall fill our houses with spoil. Cast in your lot among us. Let us all have one purse. My son, do not walk in the way with them. Keep your foot from their path, for their feet run to evil, and they make haste to shed blood. Surely in vain the net is spread in the sight of any bird, for they lie in wait for their own blood. They lurk secretly for their own lives. So are ways of everyone who is greedy for gain. It takes away the life of its owners. Yun po yung ating reading for today. Now let's see what we can get out of this text. Ano po? Again, ang binasa ko po ay sa Book of Proverbs, chapter 1, verses 8 to 19. Actually, dalawang bagay ang gustong ihatid sa atin ni King Solomon dito, even Yahweh himself using King Solomon. Number 1, yung makikita natin dito sa verse 8 and verse 9. Itong importance nung ang isang anak ay marunong makinig, marunong or kinikip niya yung mga advices, guidance ng kanyang mga magulang. Well, of course, lagyan din natin ng context yan. Kasi ngayon po ay hindi lang yung advice ng magulang. Kasi sa konteksto ni King Solomon, this advice was given in a family that everyone know and serve Yahweh. Kaya siyempre kung ang magulang mo ay mananampalataya or part of the Israel's people,
Siyempre, kung ano yung natutunan nila sa ating Panginoon, yun din ang ipapasa sa mga bata. And yet, sa panahon natin, ay iba naman, alam natin, marami pong mga parents na to the point, they themselves are ungodly, unchurched, or materialistic, iba yung kanilang ambition. Kaya bilang Kristiyano, na necessarily ma-apply natin ito na 100%. Siyempre, lalagyan natin ng context. Kaya, Yes. ano po, hindi lahat ng hindi nakikinig sa magulang are bad, are wicked. Hindi po yun po yung katotohanan. Kasi baka naman ang gusto ng mga magulang ay ipupush ka niya sa pagpapayaman at wala na silang concern sa iyong kaluluwa and everything, spiritual life mo, di po ba? So, ilagay natin ito sa konteksto. Let's say ang magulang mo mga mananampalataya. Yes. At ngayon, ang kanilang mga advice ay, siyempre, ang layunin nila yung maging maayos ang iyong buhay at hindi ka mapariwara at maiwas ka sa mga elemento na ikakapahamak mo. Yun po ang konteksto ng Proverbs na ito. Kaya ang sabi niya sa verse 8, "My son, hear the instruction of your father, and do not forsake the law of your mother. For they will be graceful ornament on your head and chains about your neck." Ang verse 9 po, sinabi niya, "For they will be graceful ornament on your head and chains about your neck." Kumbaga, kitang-kita sila. Sa Amerika, ang mga Black Americans, Black Americans ay mahilig silang magsuot ng mga jewelries. At jewelry. At ang isang paborito nilang sinusuot ay mga chains. Yan, malalaki. Minsan nga, para siyang tanikala. Para siyang, literal na tanikala na. Pero gold, ganon sila magpa-impress. Now, ang isang tao, ang isang anak, pag siya ay nakikinig at nag-o-obey sa mga advice ng kanyang magulang, kitang-kita yan sa kanyang buhay. Kaya sometimes, kung ano yung pinapakitang character or ng ugali ng anak, yan ay it's either parang ikaw na parents, parang ano siya, para siyang ornament sa kanya na yes, yan ang naituro ko sa aking anak at kitang-kita sa kanyang pagkatao. Yun po ang sinasabi dito. Or kung hindi mo naman i-apply, iba naman siyempre ang makikita ng mga tao, pero gano'n na lang yung kaganda sa loob ng parent ang makita yung nasusunod or ino-obey yung advice niya sa kanyang anak. Actually, I do wanna congratulate si Pastor Lito, si Micah, one of his children ay graduated. Yes. Kaya if you are watching, Pastor Lito, again, congratulations po kay Micah. At yan ay mga ornaments. Pinaaral mo yung anak. Pinaaral mo yung anak mo, and then now ay nagtapos siya. Ornament yan. Parang ikaw na parent ay talagang parang ano mo siya. You wanna be part of that. Ito po yung sinasabi ng Proverbs na kung ang isang anak, isang isinasabuhay niya, ino-obey niya ang advice ng kanyang mga magulang, yan ay tuwang-tuwa ang magulang sa kanya. Kaya number 1 na po yun. Now, itong 10 to 19, ito po ay isang warning sa isang anak na huwag siyang watch for these people dahil siyempre nandyan ang mga elementong they will entice you, they will invite you to be part of a scheme or a group na at times ay it involves taking some people's lives, or maybe it involves na yung pandaraya or some kind of a crime. Ito naman po yung 10 to 19.
We'll just read again and then we'll give one or two life lessons dito, no? Ang sabi niya sa verse 10, "My son, if sinners entice you, do not consent. If they say, 'Come with us, let us lie in wait to shed blood,'" ito, may involved na Yes. parang sasaktan ng another person or papatayin. "Let us lurk secretly for the innocent without cause. Let us swallow them alive like Sheol, and whole like those who go down to the pit. We shall find all kinds of precious possessions. We shall fill our houses with spoil." Kumbaga, in return, kasi kung gagawa sila ng ganun na klaseng mga kilos, hurting someone, or even killing someone, Yes. meron sila ngayon prize. Ayan. Now, verse 14, "Cast in your lot among us, let us all have one purse." Kumbaga, makiisa ka sa amin. Isa na lang tayo. Kumbaga, yan ang paanyaya. "My son," ito naman ang advice, "do not walk in the way with them. Keep your foot from their path, for their feet run to evil, and they make haste to shed blood." Verse 17, "Surely in vain the net is spread in the sight of any bird, for they lie in wait for their own blood. They lurk secretly for their own lives." Ang sinasabi po dito, thinking na walang nakakaalam sa mga kilos nila, actually, ito ay darating dun sa point na lahat, expose yung mga kanilang kilos, na any moment, ito na yung return sa kanila, na even ang kanilang mga buhay ay makukuha yung, ang tawag doon na Brother Fernand, na Brother Andy, yung mamamatay sila dahil exposed na yung kanilang mga kilos at routine. And then sabi niya nga sa verse 19, "So are the ways of everyone who is greedy for gain. It takes away the life of its owner." So dalawang klaseng grupo ngayon ito. Opo. Number one, yung grupo na they will invite you to be part of their group. Ang kanilang scheme ay, number one, they hurt people. They kill people. And then nagkakaroon sila ng maraming pera by doing that. But the other one, sinabi niya sa 19, "So are the ways of everyone who is greedy for gain." So, siyempre, greedy for gain. Actually, kahit you don't hurt people or you don't kill people. Pero sa panahon natin, Brother Fernand, Brother Andy, ang mga tao ngayon, they're so greedy for gain. Parang pagdating sa gain, ina ko dyan. Parang ganon. Yes. So, eventually, ang sabi niya, it takes away the life of its owners. Ito po, i-relate natin itong text na ito sa panahon natin, at least dito muna sa Pilipinas. Ano po? Alam natin ang drive ng administration, even ni Presidente Duterte, ay to eradicate ang drug problem dito po sa Pilipinas. Pero alam natin din na maraming mga namamatay na mga kapilipino natin, marami diyan mga young people. Ano po? Imagine kung ang Bible ay ano po siya, yan ang foundation ng bawat sambahayang Pilipino. At kung ito makita mo, meron palang warning ang Bible na huwag makiisa o makigrupo sa mga ganitong klaseng tao. At to continue to learn the Bible, at yan ang naibibigay na advice ng magulang sa mga anak. Actually, na-prevent sana yung drug problem dito, Brother Fernand, Brother Andy, sa Pilipinas. Tulad nga nung famous na kasabihan na
prevention is better than cure. Yes. Ngayon, the president is about to cure ang problema natin, pero ang dami ng mga taong namamatay. Ganito po ka-beautiful, kaganda, na ang bawat individual, bawat family ay exposed po sila sa salita ng Diyos. Imagine, Yes, kung ikaw ay isang Kristiyano at ang pamilya mo are worshiping and serving the Lord together, itong ganitong klaseng mga tao, you're not even going to have a problem having your children na mamix sila sa mga ganitong klaseng tao. Kaya yun po ang ating ma-present sa inyo even dito sa segment ng Book of Proverbs chapter 1 verse 10 to verse 8 to verse 19. Baka meron pang karagdagan ng ating mga kasama, Brother Fernan, Brother Andy, sa ating pong tinalakay, or even later we can address ang mga tanong, ano po. Kaya by the way, bago po mag-add ang ating mga kasama, ay if you are watching right now, send us your questions at so we can include sa ating pong magiging talakayan sa episode na ito. Yes, so while waiting for the question na isesend po ninyo ay sa mga gustong magpabati po, ano, kung namimiss man kayo dahil hindi po kayo naglalike at hindi po kayo nagpaparamdam. So, kay Pastor Renan, yan kung earlier ay nag-tune in ka, ay posible na ikaw ay nabati namin. Yes. So, anong gawin nyo para mabati kayo ay mag-tune in po kayo. At anyway, Pastor, mabalik lang ako dito kasi nasabi mo na kung sana ang mga anak ay naka-receive ng mga advices o pinakinggan yung mga advices ng mga kanilang mga magulang, ay dapat siguro ay malayo sila sa mga kagaya na nabanggit na problema sa droga. Wala sana sila dyan. Tama. At dito, kasi kung minsan yung dito na sa verse 8 at 9, Pastor, Yes. na yung anak, kung ano yung nasa parang ornament sa kanyang head or sa kanyang neck, yun ay parang it represents kung sino ang kanilang mga magulang. Yeah. So, dito, Pastor, kasi dito na nasulat nung panahon ni Solomon during their time, ang mga parents, especially the mother, ay parang yung focus niya ay nasa family talaga. Okay. Dahil yung asawa ay nasa field at pagdating ay nandun na yung asawang babae ay nag-aasikaso at inaarugang kanyang mga anak. So dito may focus sila. Okay. Kaya more or less, ang mga bata noon dito ay parang focus din sila sa pag-receive ng instruction ng kanilang mga magulang. Pwede. Pero, Pastor, kasi sa panahon natin ngayon, especially now that yung some or many sa mga parents, especially sa mga babae ngayon, ay nag-work na rin. Okay. So, less yung focus. Tama. At kung minsan pagod sila, parang hindi na nila na ibabahagi yung mga gusto nilang sabihin na ito ay tama naman. Kaya lang wala silang panahon at busy sila kung minsan ay wala na yung kung minsan bonding yung sana doon sa Totoo yan. doon sa harapan ng pagkain, doon sila nagkikwentuhan. Yes. Anong nangyari ngayon? May nagbabalita, parang it's parang yun yung time na pwede silang mag-usap kung ano Tama. nangyari sa buong araw. Wala na ngayon. Kasi kung minsan busy yung parents, yung anak naman ay nandun lang sa computer. Yeah. So Tama. parang iba yung nare-receive na instruction ngayon, yung mga bata ngayon. Kundi hindi sa mga ulang, kundi more sa napapanood nila sa computer ang ginagawa. Yes. Kaya kung ang isang bata, Pastor, ay nandun yung ornament sa kanyang head na hindi naman maganda, parang somehow yung technology at saka yung parents na kulang sila ng attention ay ito ang binubunga. Totoo yan. Ang actually ang na-open ninyo, Brother Fernan, na yung now these days, ang we need
rehabilitation to bring back yung traditional na having meal together sa table. Yes. Yan yung conversation over a meal ay ang daming for me I remember growing up with that kind of atmosphere. Ang daming mga pag-uusap, mga advice ng mga parents na I still have it with me. At yan ay nangyari over sa mga Meals, at ngayon ay nawawala po yung avenue makapagsalita or you can converse sa panahon natin dahil nga sa technology. At maraming abnormality ang pumasok sa typical na ang tawag na normal na family sa panahon natin. So in short, ang daming obstacles, ang daming tools ng kaaway to really destroy ang family. At ang alam natin ito na ang family yan ang very important unit ng society. Kaya nga pag na-destroy mo yung isang family, once you have a weak family, you will have you will have a weak church, you will have a weak community, you will have a weak nation and everything. Well, siguro alam natin, lalo na sa ating mga Pilipino, marami po tayong mga magulang na nandyan sa ibang bansa at yun, number one na yung hindi kumpleto yung naibibigay na advice sa mga bata. And na-mention nyo din, Brother Fernan, na paano ngayon mag-a-advise ang isang magulang na hindi naman niya alam ang Bible. Kumbaga, every magulang ay ang desire natin ay yung kabutihan, yung maganda sa yung ikakaganda ng future ng mga anak natin. Pero parang yung time of the judges, sometimes yung mga approach natin, it works, but sometimes hindi. Pero if we will base everything sa salita ng Diyos, yan, meron tayong standard. Absolute kasi yan eh. Yan ay it works for all time ang mga guidance na mapupulot natin sa salita ng Diyos. Yes. Dito rin po, Pastor Ram, no, if I may add, kanina nga po nabanggit nyo na there are like 2 groups dito sa from 10 to 19. Oh, yeah. And then, yung last verse lang po, no, yung last group na nabanggit nyo nga po na sabi dito, so are the ways of ano pong sabi niya? So are the ways of everyone who is greedy for gain, it takes away the life of its owners. Yes. I think this is very common sa panahon po natin ngayon. You know, different people are pursuing other things and then these things and then kung ano-anong bagay po yung pinupursue. Yes. And yan na nga po, to the point na yung may mga family na yung mga anak, yung mga nagiging sakripisyo and thinking that para sa kanila naman ito eh. And for a parent, I think that's a decent na desire, but wag lang po siguro masobrahan. Kasi sabi nga po niya, yung greedy for gain, thinking that, oh, you are doing this para may, for your family, but sometimes unknown sa atin, we are becoming greedy. Ano po? Totoo yan. And ang result po niyan is it takes away our lives. Pwedeng literal, ano po, na mamamatay tayo sa sakit or sa pagod. Yes. Or pwede ring wala na tayong buhay. Although we're living, we're still alive, pero wala na yung yung bang quality ng buhay. It's just like you're just existing. Parang yung mga just like the animals, yung mga aso, they're just around, they're just existing, but they're not actually yung quality ng buhay. Kaya what a kumbaga magandang paalala po sa atin na maging kontento kung ano pong meron tayo, ano po. And at the same time, andun yung buhay sa atin. We are living with a capital L-I-F-E, na klase ng buhay, not just existing. Yes. Hindi lang yung nagsusurvive, kumbaga survivalist.
Eto, nag-say hello si Pastor Renan. Ayan. Sa Pastor Renan, you are watching right now at salamat. At ngayon ay live kang nanonood. Yeah, hello po. Hindi yung sa archive natin. Hey, send us a question. Maybe we can or a topic that you want us to talk about. We will would be glad to talk about kung ano man yung gusto mong pag-usapan natin dito. But anyways, totoo yan, Brother Andy. Dahil nga, ito na. Actually, ang sistema, ang nag-design na little by little, na lurk niya, ang majority, most people, na ang kanilang pinupurso ngayon is something, thinking it's for the family. Pero, ang katotohanan, it's no longer about the family because for one is they do not have a what do you call a normal family. Yes. No offense po, but sometimes I hear na may mga seaman, magsisima ng isang tao at para sa pamilya, pero meron ding seaman na 30 years siya sa dagat. What is the Yes, family? 30 years ka sa dagat. I do not know. Maybe they have a way to keeping their family still normal. Pero parang para sa akin I do not see ano yung family yon na 30 years ka na nasa dagat, uwi ka, isang buwan, then alis ka na naman, 30 years na nangyari yon. Ano yung family na naiwan? Kaya yun ang we have many different na situation. Kaya ngayon, how can you keep a normal na family, godly na family, kung yung pinupurso natin ay it is something na hindi na relevant kung ano talaga ang buhay. Yes. Doon nga sa Pastor, no, dahil sa mga overseas workers natin, true na gumaganda yung buhay nila at yung nasasacrifice naman dito ay yung relationship sa pamilya. Yes. Kung minsan parang umuwi yung ama, tapos nakita niya yung condition ng anak na sabi niya, bakit ganyan kang lumaki? Ngayon, hindi mo yung anak ay pwede siyang sumumbat na wala naman akong nare-receive na advice sa'yo or guidance sa'yo. So, tama. Parang ganito ang kinahinatnan ko dahil sa absence mo eh. Yeah. Iba yung nag-feel doon sa absence mo eh. Nandyan yung mga kaibigan ko. Yan na yung mga Kaya dito, nandyan yung kaibigan ko, sabi niya dito, dun sa 10, my son, if sinners entice you, do not consent. Ayan, sana. Pero since walang nag-a-advise, ay malamang na dito siya mapunta ngayon. Dahil ito ngayon yung parang yung nakikita niya, nakakasama niya. So, napaka-importante po na talaga na merong sa mga growing up, na kagaya sa mga youth ay nandun yung guidance, nandun yung parang instruction from the parents. Kung wala, ang mabuti sana ay bago tayo mag-abroad, ensure natin na yung anak natin ay may pupuntahan na church para kung sakali mang wala ay magiging second family niyo yung church, basta nandan yung mga elders, nandan yung pastor na at least meron man lang silang maririnig na guidance, godly, na doon ay parang hindi nagawa ng ama. So napaka-importante po yung merong church dahil yan po ay nanggagaling yung spiritual guidance. Yes. Gusto ko lang batiin uli si Pastor Lito. He's watching us. Sabi niya, looking good bro. Nice seeing you tatlo live sa FB. Watching from San Juan, Metro Manila. Pastor Lito, earlier we greeted you and even gave you congratulations again sa kay Micah. Ayan, salamat for watching us. Also kay Sister Vilma Kayaban. Ayan, sa Japan naman, Sister Vilma. She's a friend of mine. At si Umbi, meron daw siyang tanong. Yes. By the way, ang
We'll go back sa Proverbs natin. Ito ang si Sister Tanya, actually, even last night, pinadala po niya itong tanong niya. Sister Yes. Tanya, salamat. Salamat for watching us at the moment. Ang tanong ni Sister Tanya, Pastor, sa ask ko lang po, though Old Testament po siya, ang curses and blessings po ba ay applicable sa atin? Kasi marami po nag-claim sa blessings, pero yung curses po, sabi po nila, di na applicable. Pa-enlighten naman po. Ayan, salamat Sister Tanya. No? Ito na nga, ang hindi, pag ang student or even ang minister, hindi siya knowledgeable kung ano yung kaibahan ng Old Covenant and New Covenant, ay parang batang maliit, yung mga parang bata, sabihin natin parang bata na kung ano yung maganda sa Old Testament scriptures, kinukuha niya, dinadala niya sa New Covenant. Pero yung mga curses, ayaw niya. Kaya diyan natin makikita yung mga I think we talk about yesterday, Brother Fernan, yung mga propeta. May mga, sabi niya, ako, propeta, ako, apostoles. Parang gano'n ang mga title na gusto nila. Propeta sila, dahil ang tawag sa kanila, mga propeta, ang nagbibigay sila ng mga prophecy, ito, mangyayari ito, mangyayari. Pag hindi naman nangyari yon, ay hindi naman sila binabato ng sayote nga. Yung matandang sayote na may mga tinik-tinik pa yan eh. Hindi naman po. Bakit ka ngayon gustong patawag na propeta, pero pag hindi nagkatotoo yung prophecy mo, ay ayaw mo naman. Yan ay ang mga yan ay ang bunga ng pagiging ignorante sa scriptures. Kasi ang New Covenant itself, we have so much blessings in it. We have so much assurance and protection from Yahweh sa New Covenant. Now, balik tayo sa tinatanong ni Sis Tanya, ang mga curses ba, mga blessings sa Old Testament, can we bring them sa New Covenant? Now, i-differentiate natin ito, syempre, sa ating pong gawain, sa ating congregation, we always present this, na iba po yung Old Testament scriptures sa Old Covenant, sa Mosaic Covenant. Kasi sa Old Testament scriptures, you have Genesis to Malachi. Now, pagdating sa Covenant, you have Mosaic Covenant. Ang Mosaic Covenant kasi, among all the covenants, alam natin, meron siyang Adamic Covenant, meron po siyang Noahic Covenant, di po ba? May Abrahamic Covenant, and then merong Mosaic Covenant, meron pang Davidic Covenant. Pero among the covenants in the Old Testament scriptures, ang Mosaic Covenant, yan ang major. Why? Because it covers the entire people, Israel. Yan ang Mosaic Covenant. Now, itong Mosaic Covenant na ito did not work somehow. Kaya nga naging pumangit ang pangalan ni Yahweh dahil hindi nila ginawa yung part nila. Kaya masasabing mga tao ni Yahweh, pero hindi naman nila ibinubuhay yung habilin ni Yahweh. That's why Yahweh came up with the new covenant in Christ. Ito ngayon ang new covenant. Kaya iba yung Old Testament scriptures, iba yung Mosaic Covenant. Iba yung New Testament scriptures, iba yung New Covenant, Grace Covenant in Christ. Kaya kung titingnan natin sa Old Testament scriptures, there are parts that are that are New Covenant. Yan, hindi lahat ng from Genesis to Malachi, lahat yan ay Old Covenant, Mosaic Covenant. Hindi po totoo yan. Dahil kung titingnan mo yung mga prophecy, sa mga sulat ng mga prophets, even sa mga Psalms, they're talking about the coming covenant. They're talking about even the millennials. They're even talking about the eternal, sa eternity. So that means hindi lang nalilimit sa Mosaic Covenant. Pero itong curse, itong blessings na madalas na marinig sa mga churches na hindi man nila
ano yun, yung specifically, ito ba'y para sa atin? Halimbawa, yung Jeremiah, ano yun, 29:11 na lang. Ito, gusto nila yan. Ang nakikita ng Diyos sa akin na everything is blessing for me. I'm beautiful before God. Pero pagdating dun sa, sino ka ba? Ikaw ba si Jeremiah? Hindi naman ikaw si Jeremiah. Ba't mo ngayon kiniklaim yung mga bagay na doon ngayon nagkakaroon ng problema? Ngayon, sa New Covenant, remember, in Christ, pag ang isang tao ay naniwala na nampalataya sa ating Panginoong Yeshua, even Jesus, yung past niya, sabi niya nga, in Christ, the old has gone, and the new comes. So that means tayo ay kung curse man, we don't have anything to do with that curse. Kaya nga, even yung mga generation curse, yung mga ang tawag dito, yung mga lahi mo, dati na-curse daw yan. Pag ikaw ay naging Kristiyano, you start brand new doon. Kaya yung pagdating naman sa mga blessings, ang blessing ba is something to do with the New Covenant or sa Old Covenant, sa Mosaic Covenant. Kung Mosaic Covenant siya, have nothing to do with that. That is past. Kung New Covenant siya, yes, that is still for us. Halimbawa, ang blessing niya, ang tinutukoy niya ay you will live with God forevermore. That is New Covenant. Kaya conforme Sister Tanya, kung ano yung particular text. Alam ko yung ibig mong sabihin dahil marami yung approach sa scriptures ngayon, parang turo-turo. Yan gusto ko, yan ayoko, yan gusto ko. Yung gano'n ang approach nila ngayon. Anything doon, Brother Andy? Pastor Ram, if I believe yung one thing I can add po ay yung kasi in the Old Testament po, in order for God to bless them, ito po, yung parang they need to work it out. Yes. You know, they're doing it on their own strength. That's the big difference sa Old and New Covenant. That's why somehow if we are under in the Old Testament, somehow may katotohanan yung prosperity gospel na in the Old Covenant. Na you know, you are obeying Yahweh, you are living according to His standards, and so God, He will bless you because you are doing it on your own strength. And it's so hard. Alam po natin sa panahon po natin ngayon, di po ba, na we can relate. And so, in the Old Covenant, may may katotohanan somehow. But sad, like what Pastor Ram mentioned, na somehow a lot of preachers, so-called Bible teachers, mga televangelists, they're claiming blessings from the Old Covenant, and kumbaga hindi nga nila po ma-differentiate yung ano ba ang kaibahan natin sa Old Covenant, ano ba ang kaibahan ng New Covenant sa Old Covenant, and yung Mosaic law sa Old Covenant, the whole Testament as a whole. To even some, they will say that wala na yung Old Testament, hindi na yan applicable sa atin, hindi na siya dapat, mas pina-prioritize na lang po yung New Covenant. There's so much prophecy in the New Testament, in the Old Covenant, Old Testament na hindi pa po na-fulfill. How can you say na hindi na yan para sa atin? Ano po? Yung iba nga dyan ay para makasigurado sila, both ay pinapractice nila. Naniniwala sila sa kamatayan ng ating Panginoon. Naniniwala din sila sa gawain. Parang hindi pa nila na iiwanan yung works. Yes. Parang sa kanila is salvation is by works pa rin. Pero nasa New Covenant na tayo. Usually, nakikita natin yan sa mga Christian cults. Yes, meron tayong kapitbahay doon, Kuya. Sa Quezon Hill. Yes. So, yun at sa atin, talagang tayo po ay under grace. Pero wag po natin kalimutan na doon sa Old Covenant, Old Testament, ay meron pang hindi po na-fulfill yan. Na yan ay inaabangan pa rin natin. So, hindi natin pwedeng sabihin na wala ng relationship yung Old Testament sa atin ngayon. Nandun pa rin. Kasi wala pa. Hindi pa dumating ang ating Panginoon sa kanyang second coming. Yes. At yan ay inabangan natin at yan ay nandun sa Old Testament yan. Amen. So,
yung iba ay talagang inalis na nila yung Old Testament, kaya yung foundation nila ay parang kung minsan ay kulang, parang hindi nila intindihan. Parang sa kanyan, sa pag-aaral po ng math. Kung alam mo lang is calculator, alam mo yan, 5 times 6 is 30. Pero hindi mo alam yung pag-compute ng manual. Paano paano mo alam yung history? Yes, So yes. it's very important talaga, Pastor, na Totoo. And Adonai willing, ang marami pa tayong mga time or mga specific questions Yes. na we will deal about these Old Testament scriptures, New Testament scriptures. Mosaic Covenant, Yeah. and then the New Covenant. May Yahweh will give us many more episodes at through your questions ay lalo pa tayong kumbaga more detailed, more closer look sa mga bagay na yan. Si Brother Dennis, he's watching at the moment Yes. together with Sister Aida. Hello po. Ayan, welcome po sa Yes. ating Rebirth Bible Cafe. At ganun na rin kay Olive Gretsch Awal. I'm not sure kung have we met, do we know the person, but welcome and thank you for watching po Opo. sa Bible Cafe. Si Jed is online watching also, saying hi. Yes. Jed, my son, we are here and thank you for Yes. watching. Si Umbi, meron din siyang tanong. Opo. Si Umbi. Umbi. Umbi, Yes. paano sa Korea ng good day, Brother Andy? I'm not sure po, Pastor. Ang alam ko lang po, anyo nga sa'yo. I'm not sure kung good day po yun or Aha. kung general po ba yun na greeting. Ano po? Ayan, parang narinig ko yan. Umbi, kumusta ka? Yes. Magandang hapon. I know you can understand a little bit Tagalog, di Yes. ba? Opo. Itong tanong niya, mm, are the pride people a part of the lovers of themselves po? I was not able to ask it here po. Lovers of themselves. I believe ito yung pinakaunang Ng episode episode natin. natin. Oh. Yan. Was mentioned during our learning on Monday and Tuesday from Bible Cafe po. Sana yan sa 2 Timothy chapter 3. Yes. I think, no? At nandiyan kayo, Brother Fernan, Brother Andy, First, yung 2 Timothy chapter 3, verse lovers 5, of Pastor? themselves, sabi niya. So I will repeat again, are the pride people a part of the lovers of themselves yes, po? I'm 2 Timothy chapter 3 po, ano? Pastor? Opo, Yes. I was not able to ask it here po, lovers of themselves. So pwedeng pakibasa, Yung someone? verse, siguro yung first segment po, Pastor, no? Verses 1 to sige. 9. Sabi, 1 to 9? Mahaba-haba yata, kung 1 to 9. Yung perilous siguro times. verse 2 or Oh, yan. Opo. Yung mga characters ng Yes, mga... opo. Sabi po dito sa 2 Timothy chapter 3, I will read hanggang maybe verse 5. Opo. But know this, that in the last days perilous times will come, for men Yan. will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasures rather than lovers of God, having a form of godliness but denying its power, and Yes. from such people turn away. Yan. Okay, salamat Brother Andy. Ang tanong niya ay I was not able to ask it for lovers of themselves was mentioned during our are the Are the pride people a part of the lovers of themselves? Okay. I think alam ko na yung tinatanong ni Sister Christina Umbi. Pride people, they're lovers of themselves. They're very synonym, very similar. Yes. Pero pride people, they have many more negative or some kind of elements in them. Being prideful person, you are also unteachable. Yes. Being prideful person, you are unstable.
Ganun ang prideful eh. Yes. Prideful person, you have no particular direction. Yes. Whatever is out there, you wanna do it also, and you wanna be better than them. You're prideful. But lovers of themselves, a prideful person is a lovers of themselves also, of himself. But lovers of themselves, it is now, as we know, we are now in a generation that people are, we will say, the center is themselves. Yes. They're narcissistic. The most important is themselves. Here, the one that Brother Andy read is it talks about a time. There will be a time that people will become lovers of themselves, and many more negative and unpleasant characters will be. And today, ngayon sa panahon natin, ito'y nagiging rampant. Opo. Yes, Nagiging majority ng mga tao are lovers of themselves. Parang at one time, we did not see that in other generations. Yes. Noon ay, ngayon nga, there is this Facebook picture sa pinost nila, yung babae anong tawag doon na Brother Fernan, yung sabit, nakasabit, sabi niya, babae, nakapalda. Sabi, kung ikaw nakaupo, pauupuhin mo ba yan? Imagine, babae siya, nakasabit, pero walang nagpapaupo. Anong generation na nakita natin ito? Never. Walang generation na ito ay nangyari, only sa panahon na lang natin. Yes. Ngayon nga, punta ka sa Manila, ganon, makita mo yung mga nakatayo sa bus, ang dami mga nakatayo, mga babae. Yes. And then ang mga lalaki, naka-look away sila dun sa para hindi nila makita yung babaeng nakatayo. Kailan natin nakita yan sa mga other generations? Ngayon na lang po natin nakita yan. Yes. Just because, people are becoming lovers of themselves, meaning the hospitality, the giving way for other people's comfort, convenience is no longer happening. Still happening, but not so much. Yes. That's why it was described that this generation will be lovers of themselves. Ang makikita natin na masasabi natin na si Diablo mismo ay dahil sa kanyang pride, kaya siya nagkaroon ng idea na agawin ang maging trono ng ating Panginoon. Yes. So ang devil ay lovers of himself. Yun na ang Tama. sa explanation doon. Opo. Kaya ito ngayon, people are becoming less interested sa mga godly principles and more demonic na mga kind of kaisipan or character ang nabibuild ngayon sa kanila. Now, I just wanna greet ang ating viewer, si Lester Noble Franca. Welcome po sa ating Bible Cafe. Yeah. Heroline says he's on. Si Yes. Sister Heroline, welcome. Salamat for watching us. At also Yes. si Ian Christopher. Welcome po sa ating programang Bible Cafe. Thank you for being with us, and may you start to view us or watch us every time na meron po tayong episode. So far, ang ating pong schedule ay Monday to Friday po tayo, at usually nag-start po tayo ng 5. At times meron pong a bit delay, but kung kayo po ay mag-visit sa Leader News Philippines and then mag-subscribe kayo, then pag ito po ay mag-on na ang program natin, even ang program ni Sir Errol, ay there will be a notification that your program is about to
to start. Meron pa yata other question kanina Kanina po, let me check. yung kay ano na, yung pinadala sa iyo, Brother Andy. sige po. Okay. Yeah. I have this question from my cousin. Ayan. Mga family ba sa Davao nanonood, Brother Andy? I hope so. Pastor? Kasi Ayun. I shared them yung link po Yes. natin. Again, if you're watching, mga kapamilya dyan sa Davao, maayong gabi. Maayong inyong gabi. tanan, no? So, my cousin from Denmark, he sent this message po sa akin kasi we started the program last Monday and I shared the link inviting them to watch the program nga po. And I believe he's also a Christian. And he sent this text po sa akin in Hebrews chapter 10. Hindi naman po niya na-specify kung ano po yung kanyang specific na katanungan. By the way, Kuya Kaya, I hope you're watching right now. Alright. Hello, Kaya. Yeah, no po. He's in Copenhagen. Ito po yung kanyang sinabi sa akin in Hebrews chapter 10 verse 2. Sabi po sa verse 2, "For the worshipper once purged should have no more consciousness of sin." This is in context in regard to Jesus' death and the new covenant starting in chapter 8. So, yun po basically, Pastor. Anong chapter siya? Chapter 10 po, Pastor. Chapter 10 verse? Chapter 10 verse 2. I think he's using another translation, perhaps NIV po ito eh. Okay. Opo, kaya sa atin po sa New King James, babasahin ko na lang po, Pastor? Yes. Sabi po dito sa Hebrews chapter 10 verse 2, New King James Version, For then would they not have ceased to be offered? For the worshippers once purified would have had no more consciousness of sins. Maganda siguro read yung verse 1 and 2. Beginning verse 1 po, para may Alright, context. sige po. Sabi po dito, chapter 10, again, verses 1 to 2. For the law, having a shadow of the good things to come, and not the very image of the things, can never, with these same sacrifices which they offer continually year by year, make those who approach perfect. Yes. For then would they not have ceased to be offered? For the worshippers have once purified would have had no more consciousness of sins. Okay. Yes. Ang ano yung particular na tanong niya? Ay, hindi po niya na Pastor Ramnas. Ang ano lang po niya is humingi lang siguro po siya ng ideas. Can I ask for your answer in Hebrews chapter 10 verse 2? Okay. Ang unang-una, ang Book of Hebrews is a letter sent to a mixed group. Ang recipients ng Book of Hebrews were they're believers and followers of Yeshua, Jesus as the promised Messiah sa Old Testament scriptures. And the other part sa group na ito, they're actually Jews also. Mga Hudyo sila, pero yung to believe in Jesus or in Yeshua alone ay parang hindi pa settled sa kanila. Remember, ang Book of Hebrews, ang setting po ng Book of Hebrews was written na ang temple sa Jerusalem was still standing. Andun pa po. Ang animal sacrifice were still happening during the time na naipen ang Book of Hebrews. So now, ang nagiging problema sa group na ito, kasi they participate sa house church, they participate sa service, sa worship ng mga mananampalataya ng ating Panginoong Jesus, even Yeshua, like I said, ay they also go to the temple. Parang this is not enough. Actually, just to make sure that it is enough, they then pupunta sila sa temple and then they do their sacrifice. Kaya ito yung something na gustong i-address ng author ng Book of Hebrew na hey, Christ died for us already. Yes. Kaya nga yun ang verse 2, kung siya ay namatay niya, at remember, he will explain this even further, na yung dugo daw ng mga hayop will not
clean the conscience or yung guilt ng worshiper. Yet the sacrifice of Christ was able to accomplish that. Kaya ang verse 2, yung tinatawag na consciousness of sins, let me read, for then would they not have ceased to be offered? For the worshippers, once purified, would have had no more consciousness of sins. Kumbaga, kung ikaw ay totoong naniwala na nampalataya sa kamatayan, purpose ng kamatayan ng ating Panginoong Yeshua, then yung sins mo were already taken care of. So you should move on to what is next, hindi yung you go back again to the old things, yung offering sacrifice sa temple, alam natin yung animal sacrifice for the sake of forgiving your sins, kasi meron naman mga feast si Yahweh na you go there and you offer something, but you don't go to the temple and offer sacrifice for forgiveness or to cover your sins. Why would you want to cover your sins when someone already died to take away your sins? Yun ang Book of Hebrews 10 verse 1 and 2. I remember also po, Pastor Ram, when we studied this book sa ating pong radio ministry po dati, yes, we've read this during Bible school days. Yes. But personally, nangusap po sa akin dito is yung dalawang bagay po, the sufficiency of Christ, His blood, Yes. and the supremacy of Christ. Yung siya ang above, no? Ano po, sa mga yung mga like may mga nabanggit po siya dito sa mga chapters po na ito, and to general na ano po na collective knowledge from the book of Hebrews itself, yun po ang nangusap sa akin during by then na He is sufficient and mas mataas po siya, si Panginoong Yeshua or Jesus, if you may. Ano po? Yes. Ang something that we just have to be careful naman ay ito yung death ng ating Panginoong Yeshua is sufficient to we still need to define that. Kaya ngayon yung mga tinatawag na hyper grace na nagsulputan na ngayon kung ikaw ay nanalangin sa ating Panginoong Yeshua na tinatanggap mo siya bilang tagapagligtas mo, all of a sudden detach ka sa mga other instructions or even sa sabihin nating mga habilin ng ating Panginoong Yahweh on how you should live your life here on earth. Kasi they always banking na Christ died for me at yung kanyang death is sufficient. I'm just saying, Brother Andy, na-abuse ngayon. Yes. Kasi ang Book of Hebrews, yes, the death of Christ is sufficient to cleanse us from our sins. Yes. But now that we are sinless after believing in Christ, what will you do? Will you go back against the sin? Si John sa sulat ni John the Beloved, he taught us tatlong sulat niya John 1, John 2, John 3, no? Ang tinuturo niya, ba't ka babalik dun sa dati mong pagkakasala na ngayon ay ikaw ay sinless na? In short, ang turo ng scriptures, yes, the moment we believe in Christ, tayo ay naging na-justify tayo, nalinisan tayo ay sinless at that point. Now, the precepts of Yahweh, ang Torah, ang New Testament will teach us now to avoid sin. So now we will learn how to live godly and righteous by obeying ang Scripture. Yes. Yun naman ang supplementary doon, yun ang continuation niya. Yes. Hindi yung puro lang tayo salita, ang buhay natin hindi nababago, hindi nata-transform, and then we keep on saying, Christ died for me. Magkakaroon ba ng kabuluhan ang kamatayan ni Kristo kung gano'n ang ating mga, kumbaga, yung ating mga reasoning, no? Marami nga sa atin ngayon, Pastor, lalo na yung mga siguro other groups na
okay, tinanggap nila, naniwala sila sa kamatayan ng ating Panginoon. Now, parang, I was forgiven. Yes. So, hindi na sila dumadaan dun sa sanctification stage. Parang nasa justification lang sila. Lahat kasi tayo dadaan sa justification eh. Yes. Tama. Pero yung iba ay nanatili na lang sila doon. Patawad na ako, so parang yun nga, wala na silang gagawin. Pero Yes. remember po na we will be judged doon sa ating good works because of our faith on the death of our Adonai Yeshua or Jesus Christ. So, marami po talaga na tumitigil lang po sila doon sa justification. Parang doon sa James na faith without works is dead, sabi niya. So, dapat ay doon sa faith natin ay talagang makakakitaan po tayo ng good works. Yes. So, yung iba kasi sa parang hanggang dun sa kwanang lang sila, justification. Okay yan kung nung tinanggap mo ay namatay ka, okay yan. Pero pag nabuhay ka pa at meron ka pang binigay na 30 years, 50 years, ay anong gagawin mo? Yung bang na-receive mo parang in vain na lang dahil tinanggap mo na, parang that's all. Madalas sa Pastor sa inyo, narinig namin na kung nakapakinig ka, may natutunan ka, and you just keep it to yourself, wala ka namang ginagawa, parang sayang. Sayang yung parang pagkakataon na Absolutely. bigyan ka ng papatawad, and then bigyan ka ng mabing buhay, kakayahan, doon nga yung Holy Spirit dwelling for you to continue worshiping the Lord at doing good things because of your faith, because of doon nga sa grace na binigay nating Panginoon. Yes, actually, ang madalas na maririnig ng ating mga viewers sa atin na ang Christianity was came into the mind ng ating Panginoong Yahweh, was formed and was birthed as a correction sa typical na approach ng mga Jews. Kaya nga sabi ng ating Panginoong Yeshua na I am the true vine. Di po ba? Sinabi niya, I am the true vine. So, he's talking about another vine. He's talking about the false vine. Ang false vine were actually the religious leaders, yung practice, yung routine, yung approach ng mga Hudyo before the coming of ng ating Panginoong Yeshua. Now, kung titingnan natin yung approach ng mga Hudyo ay basically they pray 3 times a day, punta sila sa temple. Basically sila everything they do about sa kanilang buhay, sa kanilang family, it's based on the Bible. At they're not so ambitious, they're not so materialistic. Yung kanilang buhay ay umiikot dun sa their relationship with Yahweh. So now, kung yun pala yung mga Hudyo before the coming of Christ, but now, na-birth ngayon itong Christianity, which we supposed to be part of this Christianity or Christian group. But to compare your life sa buhay ng mga Hudyo before the coming of Christ, I wonder who is more godly or who is more righteous. Kung tayo nga ba o sila. Kung sila ay more righteous than us, then there is a problem. Because ang ating Panginoong Yeshua, He told us na unless your righteousness surpasses the righteousness of the Pharisees, you cannot enter the kingdom of God. Ito, mga scriptures na ganito, Brother Fernan, Brother Andy, ay yan ang mga hindi binibigyan ng pag-aaral. Kasi, wag nating basta tayo ay nag-pray tayo. Jesus, come into my heart. Jesus, forgive me from my sins. Okay na tayo dyan. Pero wag nating pag-usapan yung mga righteousness na dapat mas nakakataas pa sa righteousness ng mga Pharisees. Yan ang mga not so
popular na mga messages na maririnig natin sa mga today's church pulpits. Anything more doon, Brother Andy or Brother Fernan? Yes, yun na nga po, Pastor Ram, na regarding po dun sa dito po sa Book of Hebrews, in connection din po dun sa mga nabanggit niyo po kanina, sabi niyo nga one time ay the Christians supposedly are corrections sa mga hindi na fulfill ng mga Hudyo, because Yahweh supposedly they should be the light of the world back then. Sila dapat yung show ng difference, but they failed. And now we are the church, ano po? Gentile church. We should be the correction dun sa mga pagkakamali nila. But it looks like for the most part sa panahon po natin ngayon, if you look at the lives of the holy men of God especially in the Old Covenant Testament, it seems like mas mataas pa po ang kanilang kumbaga ang kanilang nagawa, na ang kanilang standard kumpara sa atin ngayon. No? Quality po nila ng kanilang pagsunod sa Diyos, even though they're doing it on their own. Yes. It's just amazing na kumbaga maganda lang pong i-consider din po na kung kukumpara ko kaya ang aking sarili kay, say for example, Daniel, and I'm claiming to be under the new covenant, indwelled by the Holy Spirit. Ano naman kaya yung kumbaga ano kayo yung magiging kalalabasan? I hope kung sana nga po na tayo nga ay mga tunay na anak ng Diyos, ay sana mahigitan natin po yung quality po nila. But it looks like, kung titingnan po natin plainly yung buhay ni Daniel, it's so hard to find a flaw sa kanyang pagkatao, to the point na ginawa na lang siya ng kasalanan. Yes. Bawal na mag-pray kasi he is so consistent dun sa kanya pong ginagawa. That's true. True. O, meron tayong questions from Sister Vilma Kayaban. Sister Vilma, finally, nag-send ka ng question mo. But again, I believe yesterday you gave us a supplementary definition dun sa, what was that, the wisdom, yes. Wisdom of God. Now, ito yung sabi ni Sister Vilma Kayaban. Pastors, you mentioned po a while ago about working out salvation. As Christians, by the way, kinote niya dito sa Philippians chapter 2 verse 12, no? As Christians, how can we lose our salvation? Or do we lose our salvation? Do we need to work it out to maintain our salvation? No? Ang ganda naman ng tanong ni Sis Vilma, no? Actually, this is a sabihin nating used to be a common question coming from even sa mga seminars natin. Ito po ay madalas lumabas, no? Ito po ang sinasabi ng Philippians chapter 2 verse 12. Again, salamat Sister Vilma, at nawa ay for all the viewers, these are the kind of questions that we want to receive po from you, para here ito pag-uusapan naman natin yung are we gonna lose ang salvation natin, or do we need to maintain it? Mga bagay na gano'n. Ito yung mga magandang napapag-usapan para lahat tayo ay ma-educate, lahat tayo ay ma-expose kung ano ang tinuturo naman ng scriptures. Basahin ko na po, Pastor. Opo, sige. If you will read verse 12 and verse 13 naman. Kasi ang 12, ang 13 connected sa 12. Okay. Basahin ko po sa Philippians verse 12, chapter 2 verse 12, sabi niya, therefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation in fear and trembling. For it is God who works in you both to will and to do for His good pleasure. Ayan. Okay. Ang salamat po, Brother Fernan.
Actually, itong verse na ito, it's not talking about working so you will be saved. Alam natin, cultic po yun. Yes. Hindi, yan, that's not grace. Mm. Cultic po, kaya mapansin natin, yung mga all kinds of cults dito sa Pilipinas na halos ngayon they're ready to take over ang Philippines. Ang sa kanila ay gawa. You have to do this, you have to Yes. do that. Ito naman, yung itong another big religion dito sa Pilipinas is the same. Dapat gawin mo to, dapat ganyan. And then, who knows, maybe pag ikaw ay namatay, kung tamang bayad sa religious leader ay pausukin ka nila at ang kaluluwa mo makakarating sa piling ng Diyos, or many other Christian cults na you have to do this, you have to do that in order to be saved. Yes. Itong verse na ito, absolutely, hindi yun ang itinuturo niya. Let's say, merong isang bata, sabihin natin 10 years old na bata, and you gave that child 1,000 pesos. Sabi mo, ito anak, bili ka ng gusto mo sa store. Ayan, 7-Eleven. Ayan, 7-Eleven na tayo dito eh. Ayun, pumunta siya, bumili siya ng something he likes. Pagbalik niya, may dala siyang isang lollipop. And then, sabi mo, wow, lollipop, that's very nice. Okay, where's the rest? Asan yung sukli mo? Sasabihin niya, wala na po. This is all I got from sa 1,000 pesos. Sasabihin mo, no, it cannot be. Cannot be. 1,000 pesos is can buy much more than what you have. So, ang point dito, pag ang gustong sabihin ni Apostle Paul dito na work out your own salvation with fear and trembling, alalahanin mo what took for you to be saved. And it took a holy life, a divine, the Son of God left his abode, he left his throne, he came here on earth, he was born as in a simple family, at ngayon ay he made sure from childhood niya hanggang sa tamang Passover na siya'y mamamatay, he made sure that he did not involve himself in the wrong talk, wrong thinking, and wrong act. Yes. So he will be qualified to be the Savior. Now, siya namatay. Actually, yung entire life niya, he prepared it para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin. Now, tayo naniwala sa kanyang buhay, sa kanyang kamatayan, sa kanyang mission. So ngayon, he granted us kaligtasan. How much is that salvation that we have? How much is it? Is it something less? Is it something na barya yan? Or it is everything that He actually has? He gave it to us. Kung tayo yung bata, hawak natin yung 1,000 pesos, if we know the value and the power of that 1,000 pesos on what it can buy, Yes. babalik po tayo, hindi lang lollipop. Kundi baka meron tayong isang supot na candies sa 1,000 pesos. Yes. That's what Apostle Paul is trying to say here, na work out your salvation. Alalahanin mo what it took. What did it takes to for you and I to have salvation? The precious life of the very Son of God. Yes. So now, how do we treat our salvation now these days? Kung tayo, pwedeng mag-church, pwedeng hindi mag-church, we do not treating our salvation na may pagkatakot, na may panginginig at pagkatakot. Who am I that
you allowed me to be part of this salvation you granted to those who truly believe. Yun ang working out your own salvation. But it's not working out to be saved. Yes. Di ba naman yung working out to be saved? That's cultic. Yeah. Kung working out to be saved, then hindi na kailangan palitan yung approach ng mga Hudyo because they already have a way to be right with God, and that is animal sacrifice and their obedience. Pero in Christ, we believe. He granted us salvation, but the question is, how are we treating that salvation that we possess now? Is it with fear and trembling? Is it binabaliwala lang natin? Pwedeng ganyan na lang. That's how yan ang klaseng relationship na yung hindi natin naiintindihan kung ano yung kinaligtas natin. What ano yung cost, no? Para tayo naligtas. I see Sister Jennifer Tablan watching us from Australia. Sis Jennifer, kumusta? Kumusta rin kay Brother Dennis Jan? Hope everything is well sa inyo. Drop us a question or a comment that actually she dropped us a thumbs up. Salamat naman at somehow you are enjoying our program po na The Bible Cafe. Kung meron pang other follow-up doon sa Sister Vilma, you can always ask us. Brother Andy, Brother Fernan, meron po tayong follow-up dyan. Okay. Any addition? Yes, wala na po Pastor, at sa mga nagbigay ng comments, nag-send po ng kanilang mga questions, ay salamat po. Nawa sa susunod na episode namin ay mas marami pa kaming ma-receive, at para hindi po maiba-iba po yung ating topic dito na mapag-uusapan. So hopefully ay sa inyong pakikinig na ito ay nasiyahan po kayo. It spread the good news. Dahil the more na maraming makakonect po dito sa programa pong ito ay mas maligayahan po ang ating Panginoon dahil nakikita niya na people really are seeking sa katotohanan. Yes. And if kung meron man po sa atin na mga nakikinig or nanonood sa mga oras na ito, and if you have your Bibles sa inyo pong mga tahanan, I would like also to encourage you to read your Bible, and the next time na magkaroon po tayo ng ganitong programa ay perhaps you have something there na hindi niyo po naunawaan, then you can send your questions or clarifications. Ano po bang ibig sabihin nito? And we will be glad to answer your queries, your questions. Hindi lang yung at first magi-start ka na you're viewing, but later on you participate na. Para this program is yours also. Hindi lang po sa amin, kami ay mga facilitators lang para anything that worth of talking about on air, broadcasted and everything, ay let's do that. Ito po ay blessing sa atin ni Yahweh at sa ginamit po si Sir Errol para ito ay ma-air natin ang mga ganitong klaseng talakayan. What can be better? Ito ay salita ng ating Panginoong Yahweh. And again, salamat po. I also wanna say thank you at hopefully sa mga next episodes you will be with us also. Again, to subscribe, visit po ang Leader News Philippines, and then mag-subscribe po kayo, and anytime na mag-i-start ang program ng any of the Leader News Philippines program ay you will receive notification, and ganun na rin po sa Bible Cafe. At ito po si Pastor Rameses Gamboa. Kami po ay nagpapaalam na at this point. May Yahweh bless us all. Hindi nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito. Nag-embrace sa tinatawag na prosperity gospel. No offense. Instead of finding God in those